Ninja Turtle. What's up mga Kubal? We are here at the Casa Vieja and joining us is Mr. Clement Cordista. Sir Clement, can you tell us more about this beautiful place, La Casa Vieja? Rin mayong pag-anibay sa La Casa Vieja by KKD STK+bbq. So, kaning La Casa Vieja is actually an old mansion nga. Ito siyang himog sa kagananan. Unya, para mahimo pod nga nikaw sa itong mga customer diri, mura sila ning backtrack back to 1940s or maybe 1950s. Kaya kani siya, karaan siya nga mansion. Ihimo na to siyang restaurant, pero ang presyo sa pagkaon, barato kayo. So, makaingon ta nga, sulit yan lang pag-anhi diri. Kunya, mato kung makita nga, kani nga lugar is basically for dining customers. Also, ayaw ito nga lugar for functions. Kay makita nato diri nga, nata na himutang sa mamingaw nga lugar sa syudad, natay mga kahoy sa gawas, nilot pa siya for outdoor experience. Wow, so pwede sila maka-dine in out to kanang sa gawas, nasa Pwede kayo. sa sud. Okay, so nanatanan no. So nasa may mga function Yes, rooms, natay functions. Especially kung panahon natin, pandemic man taron. So, ang ato ang functions ani kay, of course, di man ta pwede magtapok og ganaghan. Pwede ta maghimog mga intimate gatherings. So, kana siya mga 20 or 30 persons na may mga perfect venue para na. So, I think pag nakita man nyo ganina nga natay nindot nga outdoor area, pwede kayo to sa group of 20 or 30 or sa group of 10. So, nindot kayang lugar kay mingaw ta, gawas sa syudad, pero narata sulod sa syudad. In fact, narata located at bang sa Alliance of Two Hearts diri sa Banawa. So, nata diri sa Barangay Guadalupe, J. Fortich Street, nasa bang sa Alliance of Two Hearts. Wala lang karang balay dito, naigi, mana dayon itong La Casa Vieja by KKD STK+bbq. And just a quick overview, La Casa Vieja is a part of the KKD STK+bbq group of restaurants. So, basically, ang KKD is na-cater man din siya ka ng lamihan ng pagkaon, barato at presyo. So, makasure ta nga, nirot ang lugar, pero ang presyo, afford dito sa tanan. So, just like any other Filipino restaurant, La Casa Vieja mag-offer ng mga home-cooked Filipino dish. So, mga sudan nga itong dadakan sa pagbata na to. Natay rilinong talong, natay sisig, natay baked scallop, seafood pancit canton. Ito ang bestseller din, pupata. In fact, kami may nag-serve o sa pinakabaratong pupata dito sa Cebu City. So, kanang kung ito makita diri, pipata na mo diri, ipalatan diri mo sila ng oras. Kaya para ni prito na, piski kayo, kumot kayong panig, pero sulit kayo ng bayad. Nasa tayo diri, kung sumubok na mga panahon, natay larang, natay pochero, o mga sabaw na nato. Larang, natay pochero, natay tinuwang manok, natay kuhan, tinulang baboy, natay sinigang. So kung sa mga pagkaon ng balay, maser na namo diri, may di pa lang pwede na diri o mas barato pwede para sa tanan. So kanigid nga mansion is tukod niya siya way back 1940s. Preserve ng gihapon yung indigenous structure. Ito tanan namin gawin ginagmay yung mga decor.
So kung makaari mo diri, kita ang ganun diri sa katarangan ng sa antik atong lugar. Kuan sa mga ornaments, nasa ni mo makita mga antiques, mga karaan na TV, na sila karaan na typewriter, projector, dagdag pa jud kayo sila nga pwede nga dili ra ba lingaw, tiyan diri lingaw sa mga mata. At the same time mura sa museum. So kita nga nang lugar. Lagi nindot jud kayo ang lugar diri bitaw Clems. Pag sud pa lang namo amaze jud mi ba. Pwede sa diri ka uban, like kanang for example, nay magganahan mag-photoshoot ang kanang prenup ana mo pwede kayo maka-cater ka ana. In fact namin kuan diri package diri nga 2,500 for photoshoot venue. So pwede mo mag-photoshoot og hapon. Wow. Mahuman mo mga bata na to between 5 or 6. Agad nyo 2,500, pwede pa ito nyo kaon. Consumable lang 2,500. Sulit kayo eh. So, sulit kayo. Nag-picture mo, makakaon ko, mo balik ang lugar. Ang lugar pa. So, search lang mo Casa Vieja sa Facebook. Pwede rin mo message ito na po mong updated ka phone number dito. Contact na mo na mo pa. Reserve mo o ganahan mo venue for photoshoot. So, contact na mo na mo. Then, as of now, naman sa Barangay Guadalupe, sa close man every Sunday. Then okay. Lockdown man for now. Lockdown Guadalupe every Sunday. So Monday to Saturday, may 10 p.m. to 10 a.m. to 2 p.m. Yeah, broken 5 p.m. to 9 p.m. So na may photoshoot, pwede sa alas 3. Wala pa may customers na bitaw. Okay, so for all our convenience, online lang, check lang na to online. And ongoing nga pa ninyo yung delivery, food delivery service mo. Pwede rin mo Pwede rin mo, pero kuhaan, kung ganahan mo lang paagi sa pag-deliver, pwede rin mo sa food panda, nang PKD sa food panda. Okay. Pwede rin mo pwede. So, the same menu rin mo sa So, available rin sa food panda. Under KKD. Under KKD. Food. Okay. So, mga Kubal, mga na to. And again, just check out their social media accounts, and also don't forget to like, share, and subscribe. So wala pa ka-subscribe sa Kubal TV show YouTube channel, please mga Kubal subscribe, and para ma-updated mo sa mga upcoming videos namo for Cebuano stories and lifestyle. And also nasa may Facebook page, so kita-kita lang ta mga Kubal sa atong sunod nga mga episodes. Okay, thank you so much. Thank you kayo for salamat sa akin. Lami kayong food dire.